Ayan. Nakuha ko na at ako'y pauwi na. Maglalakad ulit. Maglalakad ako kasi wala naman tricycle. O, di maglakad. Diyan lang naman, oh. 6 minutes. 7 minutes bago ko makarating. Diba? Only you. Ang gwapo naman yun, oh. Grabe, nakaka-inlove, charot. Para silang mga tangay, no? Imagine mo, lahat na lang na dumadaan, nakatingin sa akin. Ano ba yan? Maganda ba ako? Charot. Nakatingin sila sa akin, guys. Ngayon lang yata sila nakakita ng naglalakad na ngayon lang yata sila nakikita ng naglalakad. May ano. Teka lang. Baka mabangga tayo. Yung cellphone na lang yung tinitignan ko. Tapos yung daanan ko hindi ko na pala kita. Patay tayo dyan. Tabi-tabi ako. Ang daming sasakyan. Yun. Wala na. This is Wakay, guys. Welcome to Quiet. Wala naman akong mahuda. Wala naman kung ano you. Lalakad ako. Naliligaw yata yung alay. Only you. Tahimik ang kapaligiran. No people. Meron pala. Yung mga nasa sasakyan yan. Ano yan? Hindi mga tao. Tao pala yung mga yan. Ibig sabihin, no people walk. Oh my God. Only me. Because I don't have a car. Charot. Meron akong sasakyan, ano. Diyan lang naman magkukotse ka pa. Ulul. Sana may bike. Makabili nga next time ng bike. Para kapag punta ako dyan, punta dito, magbabike ako. Huwag na lang. Maglalakad na lang ako para exercise. Nandito na kami. Dito ako kanina kumuha ng malunggay na inulam namin. Dito ako kumuha ng malunggay kanina. Yan, guys, nakikita niyo ba yung malunggay? Yan, malunggay yan. Mahalaman namin. Wala nang parang bulaklak. Mayroon konti. Yun. Eto na yung aakyatin ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 1
isa, 12. 12 bago ka makaakyat. Ganon. Ganon kataas. Parang first floor na to, charot. Oh. So siya lang. Dito ang likod, doon ng harap. Harap, likod. Yung pintuan namin. Napagod ako makyat. Lock muna natin. Lock muna natin. Ay. Well. Dito na ako. Welcome tonight. Pintin natin number 2. Tadam!